to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So today's video ay hindi ako naglaag. So nara ko diri sa book sa among payag. Then ano pa? Ito na naman ang struggle ko. Oy, shout out sa aming manok. As usual, may manok. At wag kayong magtaka kung may manok, aso, iring, uguban pang mga kahayupan sa pandakuan sa narinig nyo ang uban pang mga kahayupan sa pandagat. Unsa ba? So today's video ay wala akong ma-vlog for this week. So nag-decide ako na ang dami talagang manok na kainin. So nag-decide ako na mag-unboxing na lang unboxing tayo ng ring light. So, sa the past vlog ko last December, may natanggap akong regalo na ring light from the cousin of my husband na kasama ko rin sa work nandun sa Cebu na assign. Kay Generous Jen, thank you for this gift. So, ngayon pa lang, March na, ngayon pa lang na-unboxing. Actually, hindi ko pa talaga siya nagamit. As in, kasi most of my vlogs ay nasa labas kami. So, wala dito sa loob. Wala, napakaingay ng kanina hindi naman gumaganyan yung manok. Ngayon lang talaga siya naggara-gara og tuak-tuak din ha og kuan nga nag-vlog ko dire. So, i-open na natin ang ring light. Ganito ang itsura niya, guys. Wow, ayan. Actually, hindi talaga ako marunong maggamit ng ganyan. Bakit ito, oy? Subanon kay ko ani ba? Ignorante ka ikuanin, saan ipagamit? So, ganyan ang yung itsura, guys. So, guys, ganyan ang itsura ng ring light pala. So, ang purpose ng ring light na ginagamit ng mga vloggers para mas maganda yung effects, lighting effects ng kanilang mga churva-churva. Pero hindi ako sanay gumamit nito. Buti na lang rinigaluhan ako para kunyari, vlogger ang dating. Char! So, ganito siya, guys. Iwan ko kung paano gamitin. Pagtyagaan nyo muna ako. Dahil hindi ko alam kung ang mga pasikot-sikot nito. My God, tabang mga langit. Purisima Maria. So, guys, ito yung light. Syempre. So, ito ganyan. So, tapos, may ganito siya. Ito yata yung adjustment. Pag na-on mo na, on, off. Tapos, change color na ganyan, di ba? So, yan siguro. Hindi ko rin alam So, kaya nga mag-unbox. So, and then, ito yung stand niya, guys. Stand. Ayan. Napakataas. Hindi kasya sa camera. So, pwede to siyang i-adjust pa siguro, no? But, ang ko talaga. So, ganyan siya. Ang effect niya. Ay, hindi ako marunong. Ay, ganito pala yan. Ay, hala. Paano ba to? Hindi ko alam. Ano to? Ano ang gagawin? Uy, tabang mga langit. Saan siya pag-stand? Hala, Ginoo ko. Di juta angay mag-inani-inani dir churba chuchu. Di ko kabaluan eh. Hala, saan siya? Para stand yata, no? May lock yata. Hala, Ginoo ko. Di na lang ko magpatuga-tugaan eh. Uy, hilas-hilas. Paano ba to? Uy, hindi siya. Ganito ba yan? Uy, Tavang nurse. Ilak, baka hindi ito. Ito siguro. Tuyukon ito. Hindi yata, uy. Hala, mauna ni ron. Muna ni makabahog tae. Oh, sorry. Sorry sa mga kumakain dyan. Ay, mahala, uy. Malangay ko ani ba? So, basta ang alam ko, itong dulo, itaod siya dito. Tama ba? Tama bang itong ginagawa ko? My God, ang hangal. Hindi talaga ako mabagay sa mga ganitong mga effects. Cellphone lang talaga yung pang vlog ko ba? Vlogger. Basta ganito siya. Ganito yata, mag-churba-churba. Oh. Mag-char ng ganito. Ang hindi ko lang alam kung paano to i-stand. Tulungan nyo ako. Uy, bakit ganito? Pinarap. Hala, Ginoo ko, tabang mga langit. So, hindi nyo nakita. Saan ilagay ang cellphone? Oh my God, tabang nurse. Wait. So, wait lang. Hay nako guys.
Kaya, para pala ma-split ito, ma-split ito, ganinin pala dito. Ay, ginoko, pagkaeg no, animuhangan. So, wait. So, ayan. Sige pa. Hala, wait. So, ayan guys. Siya guys, ay itsura niya. Ayan. Na-split na siya. So, ganito pala ang ring light. Charot! So, ipailaw natin. Kung alam ko ba yung magpailaw. So, guys, hindi ko alam kung paano maganito. Iharap ba to? Lagi ko ba mga nurse? Yaka ramang ko diri sa salog. Gayon, medyo mataas siya. Nahirapan ako sa tumang kalisod. So, ita-try natin na maglagay tayo ng lights and everything. Char! So, lagyan natin siya ng cellphone, guys. Ganito ba? Yan. Ganito yata. So, ayan. Churva, ek. Wait lang. So, guys, after 48 years. So, ganito pala yata. Hindi ako sure kung paano mag-install ng ring light. Basta nitindog na siya. Nitindog na ang ring light. Spikes na. So, ganito siya, guys. Yung kortina ko. Nilagyan ko ng pink kaya nag-isi man ang bumbong. Nag-isi among bumbong. Dayon, itong wire na to, ilagyan natin siya ng kuryente. Tingnan natin kung mag-power ba siya. Ayan! Umiilaw! Umiilaw na siya, guys. So, paano ba iyon? Iyon yata. Wow! Oh my God! No. Ilaw ng iyong damdamin. Para sa akin. Char! Hala, bakit? May ring light, tapos nang ring light ako, dumilim. Dumilim ako sa paningin nyo. Char! Hala guys, ganyan siya guys. Hindi ko alam kung saan pindutin dito yung yung change color. Or unsa ba? Ito yata. Ay, may ganyan peg siya. So tingnan nyo, nag-iba yata yung kelay, yung lighting effect niya. I-change pa natin ulit. Ay, may pa dim color, may blue, may cyan, may magenta, and yellow. Wait, try natin sa iba. Ay, may ganyan. Siguro mas okay to pag madilim yung nasa kwarto, o nasa sala, pero wala naman kaming sala, kaya payag man itong balay namin. Dayon, ano pa ba? I-change pa natin, baka may iba pa. Ay, may ganyan pang feg. So, alay, mali yata yung ko ba? Yung, wait lang. Try ko sa cellphone, mag-TikTok ako. Char! Change ko pa, baka may iba pa. Ay, ganyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, ulit. So, ganyan ang kanyang mga effects sa lights, guys. And then, pwede natin siya i-adjust. May ditong plus sign and minus. Pwede natin siya i-adjust kung ipa-dim, konti, ganyan. Yan. Na-observe nyo. Or ipa-light pa. Ganyan. O, see? Yung churva. Parang true. Char. So, wait lang. So, ganyan siya guys pag walang ring light. Kasi, nasa hayag. Naman ko sa gawas. Mong inana siya. Mas better siguro pag sa loob ng sa loob ng Ay, wait lang. I-on ko ang cellphone ko. Oy, mag-check-check ako. Mag-check-check ako. Char! Tingnan ko lang yung effect sa phone ba. So guys, magti-TikTok ako. Char! Tapos i-on ko yung ring light. Iwan ko kung mayroong effect. Nasa labas naman ako. Pero mag-try lang ako sa No. Pilingon kayo ko. Pilingon. Ginoko, aghangal. Wait ganyan. Wala, paano ba siya? Try natin sa ibang effect. Wait i-try ko sa phone ko ba? Ngit ng ganitong light sa sa TikTok. Ito kaya? Medyo siya, red. Ito naman parang ang puti. Ito, pwede na to.
Ito parang original siya sa TikTok. Try ko nga, magti-TikTok ako. Char! Nag-unboxing tapos i-review ko rin ito. Mas maganda din naman na ito. Salamat sa nagbigay sa akin ng ring light. So mag-TikTok ako. Oh, no, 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 no. So guys, maganda siya. Wait. Maganda siya gamitin sa maingay naman ito eh. So maganda siya gamitin sa kung nasa kwarto ka or inside the house. Pero nasa labas naman ako, so ang pangit niya gamitin sa labas. Pero maganda din ang ano. Ay, maganda din pala nga ito. Tingnan nyo. Lumalabas yung tunay kong kapangit. So yun guys. Na-install ko na ang ring light. Nag-unboxing ako. So, napakaganda niya. Dahil marami ang adjustments ng kanyang lights. At salamat talaga sa nagbigay sa akin. Thank you so much. And then, that's all guys. Maganda din kanyang stand. Hindi pa pala ako tapos. So, maraming salamat Dong Generous sa inyong pa-ring light sa akin. So, salamat. So guys, that's all for today's vlog. Char vlog. Murag correct. So, nahiwi man ko eh. So, thank you for watching. This is Hangal Girl. And by the way, thank you po sa nakaabot na po ako ng 3K subscribers. Thank you very much. And then, salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa lahat mga ka-premier. Thank you everyone. God bless you all. God bless your channel. And stay safe kung saan man kayo dahil napakalayo nyo. So, thank you. And then, please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa lahat ng aking mga kahangalan. So, salamat sa aking burag true nga necklace. Bura siyang true pero fake. So, salamat dahil nagpa-churva-churva ang aking mga fashionista nga nagbigay ng mga alahasin. So, murag correct. So, that's all. Thank you guys, mama. Stay safe. Sige na ko balik-balik. Bye for now! 虜になってしまえばきっと